TV! Honey and lemon chicken wings. Tanggalin ang pinakadulo ng ating chicken wings, o kung mas prefer nyo, pwede din yung wing tip mismo para maging kaaya-aya itong tingnan. Okay na, at siguraduhin malinis na ang ating chicken. Sunod, ihanda na natin ang ating gagamiting coating. Sa malinis na mangkok, pagsamahin ang flour at pepper powder. Haluin itong mabuti. Pagkatapos, i-coat natin ng maigi ang chicken. Heto na ang ating coated chicken wings. Sa mainit na mantika, iprito ang chicken per batch, depende sa laki ng inyong kawali. Iprito ito ng 7 o 8 minuto sa medium heat. Pag golden brown na, pwede nang hanguin. Ito na yung napritong chicken wings. So beautiful. Let's make the sauce. Una, tunawin ang mantikilya sa mainit na tubig tulad nito. Pwede din gumamit ng microwave oven kung meron kayo. Make sure lang na yung gagamiting mangkok ay pwede sa mainit o microwavable. Pigain naman natin ang ating lemon. Kung wala kayong lemon squeezer, pwede namang pigain at salain sa strainer. Huwag pa lang itapon ang balat, gagamitin pa natin ito. Sa isang mangkok, pagsamahin na ang tinunaw na butter, lemon juice at lemon pepper seasoning. Baka lang may magtanong, ang lemon pepper seasoning ay available sa grocery supermarket. Haluin mabuti. Pagkatapos, ilagay sa mixing bowl ang napritong chicken at kalahati ng ating ginawang sauce. Haluin ito. Gadgarin ang balat ng lemon sa sapat na dami. Magbibigay ito ng karagdagang lasa sa ating chicken wings. Haluin ulit ito. Dagdag na natin ang natirang sauce at haluin mabuti. Sunod, idagdag na ang pure honey. Haluin mabuti. Ilagay sa serving plate at ibuhos ang naiwang sauce galing sa mixing bowl. Garnish with onion chives, or if you prefer, use parsley. If you want this creamy onion dip recipe, you may check link in the description below. Ready na ang ating honey and lemon chicken wings! Happy eating! What do you think?
comment down below. Do you like it? Make this button blue. So delicious! Like, subscribe, ring the notification bell, and comment down below. Also, don't forget to follow and like us on Instagram and Facebook at Enjoyable TV for new posts. Para happy you,